Welcome to Bernard T. Gabaon TV. Good morning mga kabayan. Sa umagang ito mga kabayan, pag-uusapan natin ang 7 tips para sa mabilis na iyong pag-iipon. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, kaibigan, please don't forget to subscribe with this channel, Bernard T. Gabaon TV, and hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Mega shoutout sa lahat po ng aking mga subscribers at viewers sa aking YouTube channel. Sa umagang ito, umpisahan na natin ang 7 tips mga kabayan. Unang-una, alam naman natin sa ating buhay, lahat tayo ay apektado ng pandemya. Kaya mga kabayan, kinakailangan nating magsumikap kahit nasaan ka man, panig ng mundo. Kinakailangan nating gumalaw para sa ating ikabubuhay. Dahil ang pag-iipon ay importante sa ating buhay upang kapag dumating na kahit anumang pagsubok, mga kabayan, ay mayroon tayong bala na ilalabas. Kaya heto na ang unang-unang tips mga kabayan. Ang unang-unang tips para makatipid ka ng mabilis ay grow your food. Ayan, nasa city ka man, nasa probinsya ka man, ay kinakailangan gawin mo ito. Kailangan magtanim ka ng mga gulay, mag-alaga ka ng mga hayop. Kapag ka nagawa mo yan kabayan, malilesen o di kaya bababa ang expenses mo sa inyong pagkain. Ilang porsyento ba ang nagagamit natin sa ating pagkain? Siyempre, kung tayo ay isang OFW o di kaya kung tayo ay isang manggagawa, abay tumatakbo sa 50% po yan yung pagkain po natin sa ating pamilya. Yung sinasabi ko, sa buo ng ating sahod o yung iba maaring mas malaki pa. Kaya yung pagkain natin. Kaya napaka-importante na malaman natin na ang pagkain natin dapat ay ating itinatanim o di kaya ating inaalagaan. Ito ay kagaya doon sa Japan. Ayan, sa Okinawa ay ganyan ang kanilang ginagawa, which is maganda nga ang kanilang ginagawa doon dahil nga organic nga sila doon. Yan ang unang-una. At pangalawa mga kabayan, ito ay napaka-importante sa ating buhay para tayo ay mas mabilis na makapag-ipon ay ito. Kailangan nating humanap ng side hustle. Ayan, para mabilis tayong makaipon, kahit may trabaho ka na, mayroon ka ng regular na trabaho, regular income, ay kinakailangan mong humanap ng sideline para mas mabilis po tayong makaipon. Kapag may sideline ka kasi, pwede mo nang yan pambayad ng iyong mga bills sa kuryente, bills sa internet, at kung ano pa na paggagamitan mo ng bills ngayon, tuloy ay lalaki ang iyong maiipon. At sa bawat ipon natin, utusan natin ang ating pera. Ito ay hyperleutic words po lamang. Ibig sabihin, i-planning natin ang pagtatabi ng ating pera. Bawat ipon natin ay may goal. Siyempre, ang goal natin, unang-una sa lahat ay siyempre makapagbigay ng offering sa Panginoon, makapag-ipon ng ating particular emergency fund, educational fund, at kung pangbakasyon pa yan ay pwede yan kabayan. Kaya yan mga kabayan, kailangan natin ng side hustle. Ang side hustle ay napaka-importante sa ating buhay upang mas mabilis tayong makaipon ng pera. Kaya yan kabayan. At ang pangatlo kabayan ay ito. Kapag bumibili tayo ng mga prutas, kung tayo ay mahilig sa mga prutas, baka, hindi lang baka, ay pwedeng gawin na natin na 2 klase lamang. Kung 4 ang ating binibili natin, dapat, halimbawa, kung bibili ka ng Lunes, bibili ka ng saging at saka sabihin nating apple. Ayan, 2 klase lamang at kanya'y mauubos yan ng isang linggo. Dapat ang gawin mo bago pa dumating ang linggo, bibili ka naman ng 2 klase. Halimbawa, pag Sabado, bibili ka naman ng gusto mong klaseng prutas.
Ngayon yan ay kung yung ay peras man yan at saka kung yan man ay lansones, ganun naman ang gagawin mo. Huwag sabay-sabay na bilhin ang mga prutas na gusto mo. Kaya napaka-importante yan. At take note kabayan na ang pagtitipid kasi sa iyo ang tinutumbok natin. Ang pagtitipid ay iba sa panggigipit kasi mga kabayan. Ang pagtitipid ay nililesen natin o liniliitan natin ang ating budget at hindi natin kinukuha yung mga excess, yung mga hindi natin kailangan ay hindi natin ginagastuhan ng pera. Yun po ang pagtitipid. In short, yung needs mo ay kompleto pa rin kung ikaw ay nagtitipid. So yun ang proseso mga kabayan. Yung pangatlo, huwag pagsabay-sabayin na bilhin yung mga prutas na gusto mo. Kung maaari, kahit dalawa na lamang po. Ayan. At ang pang-apat, mga kabayan, ito ay napaka-importante sa ating buhay, lalong-lalo na sa ating mga nasa abroad o di kaya sa mga nasa abroad ay napaka-importante itong pang-apat na sasabihin ko. Shoutout nga pala sa aking 1 million watcher. Ayan, viewers, shoutout po sa inyong lahat. Ang gagawin po natin mga kabayan sa pang-apat ay kung tayo po ay nagbabalak na mag-shopping, i-breakdown natin yung pera natin kung 400 real yung allowance mo sa isang buwan sa iyong pagkain at merienda, kailangan isang beses ka lang mag-shopping. Ganon din sa Pilipinas. Kung 1,000 yung budget ninyo, kinakailangan kada linggo pa lamang, once a week ka lamang na mag-grocery. I-budget nyo yan, i-breakdown mo yan. Napaka-importante yan mga kabayan. So alam natin na isang napakalaking tulong kapag ikaw ay nagbabudget once a week ng iyong particular na pambili ng mga grocery at pagkain ng iyong pamilya o kahit ikaw ay food allowance dito sa abroad ay maganda po yan. Malaki po yan ang ating maiipon. Tandaan na ang ating pag-iipon ay may purpose po yan. Ang purpose, yung iba ay investment, reinvestment. Ayan, napaka-importante po yan sa ating buhay. Kaya, gawin po natin yan kabayan. At ang panglima mga kabayan ay lagi nating titignan na kung nag-purchase po tayo ay maghanap tayo ng may discount. Ayan, kung maagap tayo, matyaga tayo na naghahanap ng may discount mga kabayan sa ating mga binibili, syempre yung mga nadi-discount natin, itabi natin yon at gagawin nating pang-investment yon. Syempre lagi tayong nag-iisip, bawat umaga ay kailangan tayong magkaroon ng pagbubulay-bulay sa ating buhay at maghahanap tayo kung ano ang ikagaganda ng ating buhay. Yan po mga kabayan ang napaka-importante na gawin natin. Maghanap po tayo sa panglima ng laging mayroong discount. Ayan, hanapin dito maraming sale. Sasabayan natin yon. Siyempre yung mga needs natin, sasabayan natin na kapag may sale, siyempre makabili tayo ng mas mura, mayroon tayong matatabi. Sa buhay, napaka-importante po yung matsagain po tayo. Huwag yung kung meron tayo, gastos dito, gastos doon, hindi pinag-iisipan. Ang sekreto ng pag-asenso sa buhay ay kinakailangan natin din pinag-iisipan ang ating mga pinagkakagastuhan. Yan mga kabayan. At ang pang-anim mga kabayan, ito ay napaka-importante. Ito ay kinakailangan maging creative tayo. Maging creative tayong nagtitipid at nag-iipon. Ulitin ko yung pagtitipid, hindi po panggigipit. Ayan po ulitin ko po. Mega shoutout po sa lahat ng aking viewers at sa lahat po ng aking mga subscribers. At mega shoutout po sa bansang Pilipinas at sa lahat ng mga Pilipinong OFW. Mega shoutout po sa ating lahat kahit nasan ka mang panig ng mundo. Ayan po. At uulitin ko lamang po, purchase with discount po Yun, ulitin natin yon para masundan ninyo po. At yung be creative sa small things. Halimbawa, ang example ng be creative, tulad halimbawa, mayroon tayong, tayo po ay mag-uupa, tayo po ay living out, mag-uupa tayo, imbis na malaki yung upahan natin na ang worth yan ay 1,000 real, o di kaya dyan sa Pilipinas ay 10,000 pesos,
Pwede nating mag-create tayo ng maayos. Isipin natin, mag-pretend tayo na tayo ay interior designer. Ayusin natin yung pagkaayos ng ating bahay. Instead na yung 10,000 na yung 1,000 real ang kukunin mo, kukuha ka ng mga 7,000 pesos o di kaya 700 real. Yung 300 pesos ay iipunin mo na yan, kabayan, pang reinvest mo o pang invest mo ng yung mga negosyo o kahit ano pang investment, kahit insurance pa yan, IMG pa yan, o di kaya ano pang pag-i-investan mo, UITF ba yan, pwede mo nang ipunin yan at gawin yan, kabayan. Kaya napaka-importante po ang be creative na pag-iipon, be creative na pagtitipid sa ating buhay. Ayan po, napaka-importante po yan. May free na po tayo, magbibigay po tayo ng free, lalampasan na po natin yung 7. Ito po yung ito, importante po ito. Kailangan po tayong magluto lagi. Pang-7, magluto po tayo ng ating ulam. Minsan kung lagi lamang tayong bumibili sa restaurant, kung may time naman po tayo, lagi po tayong maagap, lagi po tayong magsumikap, magluto po tayo. Kumbaga ang inuulam mo sa tanghali, pangkain mo ay sumasakto sa 70 pesos. Abay, malaki na po yun. O di ka sabihin na natin pinakamurang pagkain mo, 50 pesos. Sa 50 pesos, kung bibili ka na lamang, magluluto ka na ng kanin mo at bibili ka na lamang ng ulam mo, kahit gayahin mo yung niluto nila sa pagkain mo sa bahay ninyo, yung niluto nila sa restaurant, gayahin mo yon, ay check, masyesheran mo pa ang iyong pamilya, mayroon ka pang baon sa iyong trabaho. Ganon din dito sa Saudi Arabia, kung ikaw ay living outside, ay kinakailangan wag na masyadong order sa restaurant. Kung kaya mo magluto ka, malaki ang maiipon mo, dahil kapag ikaw ay nag-ipon, maganda ang iyong kinabukasan, sigurado, kabayan, mayroon kang mararating at hindi ka mag-aatubiling at magsisisi sa mga bagay na ito na aking sinasabi. Ayan po. At isa pa, yung free na sinasabi ko, halimbawa, ito na po yung practical sa atin dito sa Saudi Arabia. Ako kasi kapag kumakain ako, imbis na umorder ako ng roasted na yung jumbo, kasi alam ko naman hindi ko yun nauubos yun, ay sayang lang yung pera, kasi iuwi ko lang din yon, yung tapos papakain ko lang sa aking alagang aso dito, kaya iniiwasan ko yung mga ganon. Pwede mong gawin yon, mayroong tig-13, yun ang bilhin mo, saktong-sakto sa'yo. Ganon din yan sa Pilipinas, kahit saan ka man, panig ng mundo, kapag ka umorder ka, isipin mo na yung kaya mo lang ubusin para wag kang magsayang ng pera. Ayan mga kabayan, yan po ang gusto kong i-share sa umagang ito. At lagi natin po sanang tatandaan sa ating buhay mga kabayan, kung tayo man po ay nagkakaroon ng desire na mag-ipon para sa ating kinabukasan, naway uunahin natin ang Diyos sa ating buhay. Alam nyo ba yung wisdom? Ang wisdom ay hindi nakikita ng tao, ngunit kapag yan ay nagpasakop sa Diyos, nakikita niya ang mangyayari sa kanyang kinabukasan, dahil ang kaisipan ng Diyos ay inilagay niya sa iyong isip para makita mo ang iyong mga dinaraanan. Yan ang wisdom mga kabayan. At sa ating pagtitipid, isipin natin na tayo man ay nagtitipid, ay ginagawa lang natin yung nararapat para wag magsayang ng mga biyaya na galing sa Panginoon. Tipid-tipid lang, balang araw aangat din ang iyong buhay. Kaya mga kabayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Sana ay umasenso po tayo at magtagumpay po tayong lahat sa ating buhay. Hanggang dito lamang po ang aking vlog na ito. Panalangin ko po sa Diyos na sana matapos na po ang COVID-19 at umasenso na at gumanda na po ang ekonomiya ng ating bansang Pilipinas at sa buong mundo. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo, Go Negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, nagsasabi sa inyong God bless you po.